Ka-adventure ano, ating mga tropa ano. Shoutout natin kay Kuya, kay Primo. Unlimited vlog. Unlimited vlog. Unlimited vlog in the house, yo. Again. Ayun, nakakulab niya ano. Mababaw siya kahit may bata, safe na safe. Ayan no. Yan kahit tingnan mo sa ilalim. Ayan, napakalinaw niyan, sobrang layo na doon. Maganda sa mga bata. Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang mundo, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Buksan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Hindi mo na kailangan ng magtago't mahiya. Hindi mo na kailangan ng humanap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalarga na. Sana ba gumala? Daming bawal sa mundo, daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo.